Nyangay boy, ngayong araw ay pupunta tayo kay Oliger Aducol. Siya ang may-ari ng PUVG dito sa Nueva Vizcaya. Pwede kayong mag-order dito ng airsoft pistols and AEGs. Ngayon nag-order ako sa kanya ng John Wick 3 model na high kappa TTI o Taran Tactical Innovation. Kasama ko ngayon si Ezra at si Luigi. Bale, wala nga pala siyang shop. Yung meron sa kanya dun sa bahay lang nila, pero bawal pumasok sa loob kasi nga MECQ ba tayo? MGCQ? Ay, GCQ. GCQ ngayon siyempre may virus pa rin, bawal pumasok doon sa loob ng bahay nila. Papalabas ko sa kanya lahat ng airsoft pistols niya at yung mga available na units para ma-review natin. Bali, yung location pala ng bahay nila dito sa may CICM, malapit sa Dodis. Ngayon try nating mag-test fire ng mga pistols, mga gas blowback pistols niya, semi-automatic at automatic. Ay! Dito na kami. Good afternoon, Mr. Wick. Guys, paalala lang, itong airsoft ay considered na sa laruan. Hindi ito totoong baril, kaya wala siyang papers. Pero lagi nyo i-check pa rin kung merong karga yung chamber niya. Kung may karga yung chamber, kung wala, okay, wala din yung mag. Tapos laging rest natin ito. Antayin lang natin siya. Siya mag-explain sa atin kasi wala tayong background sa airsoft. Ito nga pala yung order ko sa kanya. Kung saan mo umpisan ko eh. Bubukas ng ganito kasi pawis na ako. Sasarayan na siya. Ayun. Grabe, pawis na ako. Tignan natin kung gaano kaganda yung pistol. Ayun. I-compare lang natin dito sa you know. Ito yung 5.1 tapos yes, 5.1 na STI 2011 and then Black 18 na GeForce. GeForce ito, yes. Grabe ang haba nyo. Haba. So ito, EMG, official siya na pinan ng na naka sa Taran Tactical, which is ang Taran Tactical kasi yan ang ginamit na sa John Wick. Yan. So itong unit na to na kinuha ni Bro Von Oliveros is ginamit siya sa John Wick 3 Chapter 3. So may fiber optic sight siya. And then full metal siya. Yung makikita natin may magwell din siya for extra protection dun sa mags. Isa ito sa pinakakailangan na alagaan is yung magazine kasi andyan yung compartment ng gas. And then, ready to fire siya bro. Memory chip card from EMG. Tapos meron siyang Certificate of Authenticity ni Taran Tactical Innovations. At STI din siya, parang yung totoong totoong model yan. Support license. Yun, ganda. Test natin. So ito ang kanyang magazine. So isa ito sa mga kailangan ingat-ingatan natin kasi andito ang compartment ng gas. Which is kapag na-click ito, hindi gagana ang mismong baril kahit okay ang internals nito. So dual stock na rin siya. Ibig sabihin, kung makikita nyo guys yung bala, naka-doble na siya. Double stock na siya. Hindi katulad sa mga 1911 na single stock siya. Bali yung gamit na BB dito ay 0.25 grams. 0.25 grams, yan. So basically, ang logic naman sa BBs, meron tayong 0.2, may point... yun nga pala guys, katulad ng hindi natin pwedeng ibalik yung mga nahulog. Okay. Kasi may mga... Trivia lang pala, hindi natin pwedeng ibalik yung mga nahulog kasi nga, may mga... na siya, lalo na pag pinutok mo may mga... May COVID na. Hindi naman. May mga dust na siya which is internal kasi ng baril, napakaselan kasi ng airsoft na hindi natin pwede lagyan ng kahit na anong dumi sa loob. Kasi from this, may silicone oil siya which is nalulubricate ang kanyang loob. And then, siyempre may lubrication sa loob niya, malalagyan ng dust. Pero pwedeng hugasan yung ganito. Hugasan ay hindi advisable bro. Talagang i-risk na natin yan. Tanggalin. Ilan lang naman yan sa 3,000 piraso. Pag ganito, pag may nalaglag na, huwag nyo nang pulutin. Tapon nyo na lang. Tapon nyo na lang. Mayaman tayo. Hindi, joke. Ito yung pagkakaiba dito sa ibang units na meron siyang official support license product. Galing dun sa totoong baril na nag-manufacture nito, si Taran. Sa Taran Tactical Innovations. Yes. So ang paglagay ng gas, paglagay ng gas is dapat inverted siya. Hindi pwedeng ganito. Dapat inverted siya para pumasok ng husto yung gas niya.
And most likely, dapat 3 to 5 seconds lang ang paglagay. So, test fire natin, ano? So, kung tayo ng test fire para... Bale dito nga pala sa bahay nila, ito yung sarili niyang range. Yeah. Hindi, pero maaga ano mag-ano daw siya ng ano dito, range for pistols. Yes. Magkakaroon din tayo ng war games. Kaya kung sinong gustong bumili dito, punta lang kayo dito sa tabi ng Dodis dito sa may CICM. Yan, so ito test fire natin itong John Wick PTI. Wait lang bro. Nga pala guys, katulad sa totoong baril, dapat ang paglagay ng magazine may clicking sound. Kasi kapag walang clicking sound dyan, ayan, nalalabas yan. Dapat labing maririnig ang clicking sound. So, ikaw mag-test fire. Firing. Bale, itong unit pala wala siyang full auto. Semi-auto lang siya. Yun o. Nakikita nyo sa recoil guys na napakalakas. Ayun no. Ayun. Ayan. Meron din siya slide lock. Pag hindi abot, ikasan nyo na lang dito. Pero pag abot naman, pwede nyo ibalik. Pero dapat mag out muna. Ngayon naman try natin pag-usapan yung mga ibang available products nyo dito para kung gusto nyo bumisita, puntahan nyo lang siya dito para kapili kayo ng mga gusto nyong airsoft pistol. Yan. What do you need? Guns. Lots of guns. Ito nga pala guys, ang Glock 23. Polymer ang kanyang body. And then metal ang kanyang slide. Very handy, no? Kita mo, compact version siya. Parang compact version siya ng Glock 18. Ito naman ang ating Glock 18. Kung i-compare ang kanilang size, ano, mas malaki ng bahagya ang Glock 18. Glock 18. And then ito is Glock 23, mas bago siya. And then mas compact siya. Compact version siya ng Glock 18. And then kagandahan lang talaga sa mga Glock is napakagaan. Yan ba yung merong ano? May full auto? Yes, may full auto rin siya. Yan yung maganda. Natin. Brontosaurus. Yan, isa rin yan. Maganda yan eh. Sobrang ganda na ito actually. Ito sa mga isa sa mga favorite ko to, no. Best selling yating mga ganyan. High kappa. High kappa. Mga high kappa kasi kagandahan diyan, napakaraming pyesa. No, masiraan man tayo, meron tayong pyesa lalo na pag WE. So ito, isa sa mga best selling din to, guys. Ito kasi Glock 18 siya. Glock 18C base model nito ito. GeForce siya. Makikita natin may Punisher logo siya dito. Ayun, close up Ayan. natin. Ayun yung Punisher logo siya. Okay. And then chrome ang kanyang finishing sa metal slide sa taas. And may fiber optic sight siya. So lamang na lamang ka lalo na pag madilim. Makikita nyo, meron siyang kwan dito, makikita ang barrel niya, nakalagay dyan, WeTech. Okay. May naminin yan. Oo. Akala ko nun, nakita ko yan, ano eh, wet. Oo. WeTech pala. Medyo WeTech. iba yung ibig sabihin WeTech. nun. And dito, Glock 18C rin siya. Ito, parang maganda yung kulay niyan eh. Parang desert, Desert style, ano? Yan. Tan yung color niya. So ito parehas lang sila actually nito. No guys, parehas lang sila nito. Kulay lang. Kulay lang pinagkaiba kasi meron din yung mga picky, ano. Ah. Sobrang common na ng black. So kuha tayo ng iba, yung iba naman tayo, no. So ang kagandahan din dito sa mga Glock is may railings din siya, pwede rin siyang lagyan ng laser. Ayun. Laser or flashlight. May benta rin tayo dyan, don't worry. Yan. Siyempre, gusto natin bihisan. Siyempre. Kunwari, ito Honda Civic to. Oo. Kunwari Honda Civic set upan natin yan. Set upan natin yan para kapag nilabas natin ang ating unit, siyempre, uy, kay ano to? Sa dinami-dami ng unit sa mundo, di ba? May identity yan. May identity yan. Lalagyan natin ng railings ito. Kung gusto mo lagyan ng scope or lalagyan mo ng rubber grip or mismo dito sa railings niya, lalagyan mo ng laser. Then nasa sa inyo na yan. Ito bro, parang si, ano to parang kay FPJ yata. Oo. Parang kay FPJ ano. Usually, hindi ako nag-i-stock ng mga ganito, pero sa sobrang dami kasi nagde-demand din ng mga classic lovers. So ito, sample natin is M92 Beretta rin siya. M92 Beretta pero double bell siya, no? Pero ang kagandahan kasi sa double bell is kung hanap mo pang display, hindi ka lagi naglalaro, minsan-minsan mo lang gamitin, ito ang kagandahan. So double action din siya. Double action yan. Parang tunay din. Yes, parang tunay din.
Double action siya. Kanina ko pa tinitignan tong isa dito. Ito nga, Oo. pang main event natin to. Heckler & Koch 416 na EC. Taiwan din siya. Taiwan made din siya. Ganda rin na ito. So ito, bagong labas to, kulay ng ano, EC105. Ayan. Yung pwede itaas ito. 4 sights. No, yan ang sight natin. So, Yang ganyan, may battery yung ano, di ba? yes, battery operated Battery. siya. So, Battery sa mga gustong charger. magtipid sa gas. Ang kagandahan kasi sa gas blowback rifle, katulad ng gas blowback pistol, may recoil siya. Yun. Ang AEG Yun yung hinahanap kasi, ng iba eh. Yun ang hinahanap ng iba. May recoil. Oo. Ang AEG, sa kagandahan lang kasi ng AEG, mas tipid siya. Tipid. Bakit kamo? Cha-charge lang yung... Cha-charge mo lang. Kung gusto nyo magka-airsoft, gusto nyo bumili, lalo na sa mga taga Vizcaya, very convenient. Andito lang ako sa sentro ng Bayonggong. Pwede kayong mag-visit dito. So may mga ready na akong unit, and then sa mga Yan. gustong mag-wholesale, gusto magbenta, maging reseller ko, pwede, open na open din kayo dito sa bahay. Alam nila. 19 AF Ramos Street, Barangay Don Mariano Marcos, Bayonggong, Nueva Vizcaya. Malapit lang sa gate 2, SMUG 2. Which is, so tema rin siya ng ano, PUBG ano, pero PUBG siya, pero yung B na palitan ng B. So player unknowns Vizcaya ground. And so may GC rin tayo, buy and sell ng mga airsoft dito. Kung sinong gusto magbenta ng airsoft nila, magbumili, then pwede ko rin kayong i-add. So si Bon mismo, yes. So yung ganito, antayin nyo na lang yung full review niya dito sa channel. Subscribe na lang kayo at like. At i-share nyo na rin sa mga kaibigan nyo. Dito lang kayo makakabili sa Nueva Vizcaya ng ganitong airsoft. Lalagay ko na lang yung link dun sa description dun sa baba para ma-check nyo yung kanyang page. At i-like nyo yung page tapos i-add namin kay Sir GC. Pag naghanap kayo ng mga quality airsoft at murang airsoft, nandito lang yan sa Bayonggong, Nueva Vizcaya. Pag bumili kayo ng unit dito, meron kayong free. Yung free na yun, yung unit na ginagamit ni James Bond. Ito yun. Ito yung pinakabagong unit niya. Ito yung tinatawag na bonus. Kaya pag meron kayo kalaban dyan, ito hindi na ito kailangan ng, ng gas. Yung kailangan lang niya, kakargan mo lang ng BB dito. Tapos pag ipapire mo yan guys, ganyan na.